Sa tuyang aadalan, iyo ang manungod sa law of exponent number 2. Ano po ang law of exponent number 2? Ang apod po sa iya, iyo po ang quotient of powers. And ini po ang formula. Ano po ang gustong sabihin kang formula na ini? Igo po ning tulong cases ang maresulta ninhuli kang law of exponent number 2. Enot, kung ang x na iyo ang exponent kang numerator, mas dakula sa y na iyo ang exponent kang denominator. Or, number 2, kung parehas ang value kang exponents x and y. Or, kung ang value kang exponent sa numerator, mas sadit kang exponent sa denominator. So, saro-saroon ta po ining tulong cases. Inutan ta ang case number 1. Halimbawa po, igwa kita ning 3 raised to 7. Ang gustong sabihin ka ini, repeated multiplication. So, imo-multiply ta po ang base na 3 7 times. And igwa po kita ning 3 raised to the 5th. Ang gustong sabihin man po kayan, i-multiply ta ang base 3 by itself 5 times. Ngunyan po, kung sa tuyang i-divide ang 3 raised to the 7th divided by 3 raised to the 5th, iyo po ni ang maresulta. Mahiling po nindo na igwaig dining common factors na pwede tang i-divide because 3 divided by 3 is equal to 1. Iyo mo po ang nangyari sa mga padis-padis na 3 saro sa numerator and saro sa denominator. And kung i-multiply ta po ining 1 times 1 times 1 times 1 times 1, ang resulta po kayan 1 manggiraray, and any number multiplied to 1 is still the same number. So, pwede ta lang pong i-ignore ining mga pig-cancel out ang mga padis ning factors. So, ang matada po dyan is itong duwang 3 na dahil na-cancel. And sa exponential number, pwede ta po siyang isurat na 3 squared. Ngunyan po, kung gagamitan ta kaning formulang ini, ang mangyayari arog ini. Kukopyawan ta ang 3, which is the common base, and isusubtract ta po ining 7 minus 5. And ang maresulta manggiraray is 3 squared, or that is equal to 9. So sa case number 1 po, kung ang exponent sa numerator mas dakula sa exponent sa denominator and parehas po ang sa endang bases, makukuha ta ang quotient kaini by just copying the common base and subtracting their exponents. And sa case number 1 po, mayong problema ta positive ang difference between the two exponents. Ngunyan po, sa case number 2, paano kung equal ang value kang x and y? Arag po kaya nangyari. 3 to the 7 is expanded that way, and igwa po kita ning saro pang 3 raised to 7, and yan man po ang sayang expansion. When divided, ini po ang maresulta. Gabos pong padis-padis nin mga factors saro sa taas sa kasaro sa baba maka-cancel out because 3 divided by 3 is 1, 3 divided by 3 is 1, and so on and so forth. And multiplying 1 times 1 times 1 times 1 7 times, ang resulta po kayan is still 1. Pero po kung gagamitan ta kaining formula, sabi kang formula, copy the common base and subtract the exponent 7 minus 7. And 7 minus 7 is equal to 0. So 3 raised to 0. And sabi ta duman sa inot na computation, ang value kayan is 1. And iyo po ni ang saro pang consequence kaining law of exponent number 2 kung equal ang value kang x and y. Maluwas po na any number raised to 0 is equal to 1 because we can replace this base 3 with any number. So in general, kung igwa kita ning any base raised to 0, ang value niya po is always 1. And tandaan po niya to ni, any number raised to 0 is equal to 1. Pagdoon po kita sa case number 3. Kung ang value kang x is less than y, hindi po ang example. Halimbawa, 3 to the 3rd is expanded this way, and kung igwa man kita ning 3 raised to 7, ini man po ang sayang expansion. Kung i-divide ta ang 3 to the 3rd divided by 3 to the 7th, ini po ang maresulta. And 3 divided by 3 equals 1, 3 divided by 3 is 1, and 3 divided by 3 is 1. And 1 times 1 times 1 is equal to 1, and ang matatada po sa denominator, itong 3 na dahil na-cancel. Pwede naman siyang isurat as 1 over 3 raised to the 4th. Ngunyan po, kung gagamitan ta kaining formulang ini, ang mangyari po is, we copy the common base 3, yun na po ni ang resulta, and isusubtract ta ang exponent 3 minus 7. And 3 minus 7 is equal to negative 4. So, copy the common base. 3 minus 7 is negative 4. And ang consequence po kang law of exponent number 2, kung ang x is less than y, is this conversion from negative exponent to positive exponent. Hilingon po niya to na ang base niya is 3. Ang exponent igdi negative, pero pag sinuratang 1 over the same base, ang exponent po niya naginang positive. So, every time makahiling po ka mo ng exponential number na ang exponent is negative, pwede mo siyang isurat na 1 over the base raised to the positive exponent kang anuman na exponential number na piko-convert ta from negative exponent to positive exponent.
And ini po ang tulong pinaka-importanting mga leksyon na dapat manudan ta sa law of exponent number 2. Mag-practice po kita pag-solve ng mga exponential problem using law of exponent number 2. Igo po kita igding apat. Let's begin with number 1. Halimbawa po, igo kita ng problem. 30a raised to the 8th, b raised to the 3rd over 5a squared, b squared. Ano po ang sayang quotient? Ang inutapong step is, igrupo ta itong mga numerical coefficients, igrupo ta itong may mga variables a, and itong may mga variables b. Then, 30 divided by 5 is equal to 6. A to the 8 divided by a squared, gamit na po ining law of exponent number 2, copy the common base, and subtract the exponent 8 minus 2. Then, igdiman po sa variable b, b to the 3rd divided by b squared is equal to b, subtract the exponent 3 minus 2. Then simplifying, 8 minus 6 is 6, 3 minus 2 is 1. Pag ang exponent 1, pwede man na ito na isurat. So ang final answer to po is 6, a to the 6th, b, para po sa quotient kang problem number 1. Let's go to problem number 2. Halimbawa, igwa kita ng negative 7 c to the 8th, d to the 5th, divided by 28 c to the 10th, d squared. Ang inutapong step is igrupo ta ang mga numerical coefficients, ang mga parehas na variables raised to the respective exponents. Ganyan po, negative 7 over 28, ang lowest term niya is negative 1/4. Next, c to the 8 divided by c to the 10. That becomes c raised to 8 minus 10, which is negative 2. Pero kung negative po ang exponent, pwede naman siyang isurat na positive, pero ililipat na po siya sa denominator. That is just equivalent to saying 1 over c squared. And since 1 times a number is 1, dito na po pigsurat si 1 igdi sa taas. Then sa sunod po, d to the 5th divided by d squared is equal to d cubed. And arog lang po kayan, aram tanaa sa tuyang final answer. Because negative 1 divided by 4 is negative 1/4, pwede naman pong isurat ang negative sa tahaw na. Parehas lang sinda. Then d cubed over, kopyahan tayo sa denominator, 4c squared. Let's go to problem number 3. 12x to the 8th, y z to the 5th, divided by negative 18x to the 8th, y to the 6th. So first step is, igrupo ta ang mga numerical coefficients, igrupo ta ang mga variables na magkapareho. Then, 12 divided by negative 18. Ang lowest term niya po is 2 over negative 3. Then, x to the 8 divided by x to the 8 is equal to x to the 0, or we can simply just cancel these two because any number raised to 0 is 1, and this 2 over negative 3 when multiplied by 1 will not change. We do not need to write that anymore. Ang sabi takan, i-cancel ta na ini because ang quotient po ninda is 1. Then let's move to the next. Y over y to the 6th. Ninhuli ta ang exponent po sa taas mas sa baba. Sa exponent sa baba, aram ta na may gining negative exponent. Pero pwede man mag-save kita ng 1 extra step, direkta na po kita sa simbag. Kung mas dako lang exponent sa denominator, isurat ta po ang resulta sa denominator. Halimbawa, ang exponent po igdis 1, igdis 6, 6 minus 1 is 5, isurat ta ang y to the 5th sa denominator na. Instead of writing y raised to negative 5 and then ibababa tang y raised to the 5th, idirektata na pong isurat sa baba, hihilingon ta lang kung either nasa numerator or nasa denominator ang mas dako lang exponent. Kung mas dako lang exponent sa denominator, then isurat ta na ang resulta sa denominator. Then z to the 5th is alone, so kopyaon ta na lang ang z to the 5th sa numerator. Tayaon siya sa numerator. Then for our final answer, igwa na kita ng negative 2z to the 5th over 3y to the 5th. Sa negative po igdi, piglag ta lang sa tahaw. Parehas man lang sinda. And this is now our final answer. And for our problem number 4, ini po ang satuyang problem. 2w to the 5th, x to the 5th, y to the 5th, z squared, divided by 7x, y to the 5th, c squared. First step is, igrupo-grupo ta po sa mga numerical coefficients, sa mga variables na magkapareho. Then, 2 over 7 is already in lowest term, so kopyaon ta lang. Sulo lang po ang w to the 5th, may siyang kaparehas, so kopyaon ta. Iyon na po ni ang resulta. Then, sa variable x, 5 minus 1 here is 4. So, isulat ta x to the 4th. Then, yung man po gira ang nangyari igdi. Y to the 5th divided by itself is 1. So, you will just cancel that out because the quotient here is 1. Then, sa variable z, mahiling po niya to na mas dako lang ang exponent sa denominator. So, isusurat na po ang simbag igdi sa irarom, sa denominator. Subtract 5 minus 2, that is 3. So, isurat na po ang c to the
third. And yun na po yan ang satuyang final answer. So mahiling po nito na bako man siyang masakit. Kay puan lang na maging systematic and step by step lang po. Ang apod kayan, mag-practice po kamo kang inaapod na relentless rigor. Luway-luway lang po pero sigurado. So salamat pong maray dahil po nindo paglinguan na mag-subscribe po sa satuyang YouTube channel at Bicol Math Avenue. Ang English version po kang mga lesson tayo on sa Math Avenue sa YouTube channel ko po. And igo po kitang more than 1,000 solved math problems sa Assistant in German Academy. Mag-ayon po kamo dyan, igo po kita dyan ng more than 150 followers from more than 100 countries all over the world.